Healthy mommy, healthy baby. Happy ang daddy. Yun lang naman, para happy ang buhay nating lahat. Nagne-nesting na ang mommy. Ang nesting hindi para sa pag-nursery but para sa buhay. Hey guys! Welcome back to another vlog! Galing akong labas. Dapat kasi today ay madami akong plan pero po the hormones natulog maghapon. Kagabi kasi guys, ewan ko, night shift din kasi tong batang to. Night shift kaming lahat sa bahay na to. Disturb talaga yung sleep ko kasi very sensitive yung chan ko. Nafe-feel ko lahat ng movement. Konting ano lang niya, kick lang niya, nagigising talaga ako. Meron pa yung one time na nagising ako ng alas 2 ng madaling araw kasi sobrang lakas ng kick niya. So, ayun, wala na. Medyo hindi siya active na maghapon. Hindi ganun kalakas yung mga kicks niya. Pero may Doppler naman ako sa taas. Sabi ni Mac, check lang. Basta ang importante, nagkikick. So, may movement naman siya. Yun nga lang kasi hindi ako sanay na ganun kahina yung kick niya. So, I was kinda worried. And medyo may spotting pa kasi ako. 2 weeks na guys yung spotting ko. Hindi pa rin siya nag-stop. I don't know what to do anymore. I'm not lifting anything. Last night, I edited a lot of videos. I think I edited 3 videos. Tapos, hindi ko na namalayan. Alas 6 na ng umaga. Alas 9 na, gising pa ako. Parang ayoko pang matulog. Gusto ko pang panoorin yung Dollhouse. Na, ano kasi ako kay Baron Geisler na nanalo siya ng Best Actor sa Dollhouse ata yun. Sabi ko, man, ang sad. Ayoko nang ganun ka-sad. Parang story kasi siya ng about a dad and a kid. Ganyan. So, ayoko nang ganun. Ayoko nang sad. Gusto ko yung happy lang na mga pinapanood. Okay. Lumiiwas nga ako sa mga sad, sa mga nakakatakot, sa mga crime investigations. Pero yung crime investigation talaga parang nahuhook pa rin talaga ako. Iniiwasan ko. So, ito lang yung bag ko, diba? Ngayon lang maliit yung bag ko. What I got is milk. Para hindi na kami mag-grocery ni Mac bukas pag, lumabas kami. Wala akong mahanap dito, guys, na prenatal milk. Kaya si mother-in-law, magpapadala siya ng milk ko. Papadala kila sis Maris. Ayan. And then, bumili din ako, guys, ng easy storage na yung vacuum, yung vacuum seal para sa comforter. Sana kasya to sa comforter namin. Bumili na ako ng XL. Kasi nag-start na po ang madam na mag-nesting. Hindi naman namin magagamit lahat ng comforter namin. So, I might as well store them na mas maayos. Ay, hindi siya maganda. Hindi siya makapal. Pero malaki siya. Ang nipis ng niya, plastic niya. Okay na lang din. Dito lang naman sa bahay. Basta ang dami ko nga ayusin kasi next year mag-move na rin kasi kami ni Mac. So, inisip ko pa lang kagabi 2 bahay yung i-move namin. Yung eto na bahay, tapos yung apartment niya sa Sioux Falls. Nako, Diyos ko, parang tigda-2 halos lahat. 2 coffee maker, 2. Tigda-2 lahat ng namin. Kaya, babawas na ako ng gamit para, tapos iniisip ko na rin kung paano namin itatapon yung ibang. Sayang talaga guys, kung sa Pilipinas lang to yung mga itatapon namin, sayang mga furnitures namin iba, tatapon na. Ganyan. Yung bed lang siguro namin ang ikikip, tapos yung mga TV. And then I got this one, I got a shower liner kasi kailangan ko nang palitan yung shower liner. And then ito po talaga yung pinunta ko sa Dollar Tree ang bumili ng duct tape. So, magda-duct tape tayo, pero nagugutom ako. Sana pala bumili na lang ako ng sandwich ko. But I promise the baby that I'm gonna eat better tonight. So, magluluto siguro akong tinola. Kasi fall na and baka winter na pag na-upload to. Fall na and soup season na siya. So, yun. Magsusoup tayo for tonight. Nakasalang na yung chicken ko, guys. And, lalagyan ko siya ng hot pepper leaves. Frozen na. Nabibili siya sa Asian store. Actually, meron akong buhay na sili dyan. Medyo napagalitan ako dyan. Mayroon akong mga buhay na sili dyan kasi yun yung mga tinanim namin nung spring papuntang summer. Tapos sinave ko pa rin siya kasi si Papa ko nasisave niya yung mga sili niya. Kaya pagbalik ko from Canada, sabi ko sisave ko din yung sili ko. I don't know how about you guys, pero ako mahilig ako sa tinola na may sotanghon. So I'm gonna put sotanghon. Actually, yung sotanghon ko na to is pang Pilipinas papadala pa ni mother-in-law. Di ba sila yung nagpapadala sa amin?
Hindi kami yung nagpapadala, sila yung nagpapadala. Kailangan ko bumili ng gulay. Yung freezer namin, guys, alam nyo ba, wala na akong meat dyan. Naubos ko na yung meat kasi ginawa ko na siya ng tapa for stock ko na tapa na marinate ko na siya. Tapos, freeze ko na rin yung iuwi ni Mac na tapa para may food siya dun. Para, diba, easy prito lang. Kasi po yung asawa ko po ay pinapayaman na po niya yung mga mga fast food chain sa Sioux Falls. So, yun. Sabi ko, gawa na lang ako para may easy to cook siya. Pero kailangan kong bumili ng gulay. Pero yung freezer namin, I don't think I'm gonna buy something na frozen na mga meat. Ang dami pa kasing dala ni Mac na galing Pilipinas dyan. Tapos kasi si Mac, every time na dumarating kasi siya, nag-check siya ng freezer tsaka ng ref. Bilang ata niya kung ano yung laman ng freezer tsaka ng ref. Tapos sasabihin niya, hindi ka na naman kumain. So kahit wala talaga akong gana, pilit akong kumakain kasi kailangan din, para din sa baby. Alam nyo guys, ano pa rin ako, yung timbang ko, mababa pa rin siya. Ang nag-gain ko lang from my original weight, parang 3 pounds lang yung nag-gain ko. Diba? 3 pounds! 1.5 kilo lang yun! God. Kain na tayo, guys! Ay, ang sarap! Amoy pa lang. Ay, hindi nyo makita. Amoy pa lang, ang sarap. In 2 weeks time, I think, meron akong check-up. Mas matetest din ako ng oral glucose test. So, yun. Kailangang maging maayos ang pagkain para healthy ang baby at ang mommy. Healthy mommy, healthy baby. Happy ang daddy. Yun lang naman, para happy ang buhay nating lahat. What made you? You must have been thinking about me. Hirap mo naman ilagay. Alright. Gusto ko yung magganon siya eh. Yung maayos sana siya, yung flat. Hindi talaga siya maayos na mag-flat. Okay lang yan, at least flat lang siya. Nagbihis lang ako. Ang sikip na kasi ng t-shirt ko. Busog na busog ako, kaya napa-long sleeves tayo, pero ang init. Dapat pala pinatay ko yung heater. So, andito na ako sa spare bedroom namin. Pagpasensyahan nyo na, sobrang magulo ngayon dito. Nandito yung mga nilabhan ko na mga winter clothes namin ni Mac. Yung iba nakuha na niya. Binaon na niya nung last. Dito yung iba pa na winter clothes namin. And then, tong table namin dito, guys, is pag-usapan na namin yan ni Mac. Dadalhin na namin yan sa Goodwill. And then, tatanggalin ko pa yung ibang gamit dyan. Mga baby clothes na iba nandyan pa. Dami pang gamit sa baba na pang bata. Ang dami na naming nabili na mga major na gamit ng bata. Like, may pack and play na siya doon. May stroller, may bouncer, may car seat, may basura. As in, halos kompleto na kami, guys. Kasi wala talaga dapat kaming balak mag-baby shower. Pero, the girls ng Nebraska and Iowa, gusto nila na i-baby shower ako daw. Celebration for the baby, for the pregnancy, kahit daw ayaw ko. Eh di, kung gano'n lang din naman. Sige na, nag-organize na kami ni Love. Inayos na namin ni Love tsaka ni Mai
yung baby shower. Pero yung nilagay ko sa baby registry ko ay konti na lang naman na yung kailangan namin. And we will not buy crib muna kasi we're gonna use the pack and play na binili na ni Mac. Kasi mag-move kami next year. So sabi ko sa kanya, let's not buy a lot of stuff pa na hindi pa naman niya kailangan. Parang yung priority namin is for the first 6 months kasi sakto na move na namin that time para hindi sobrang dami kasi nga we'll be moving to places. Kaya ngayon din, nagbabox na ako ng mga damit ko na ipapadala ko sa Ilocos para alam ko naman kasi na hindi ganon kabilis ang pagpayat ko pagdating ng postpartum. Ipapadala ko na lang yung mga damit ko and then pag pumayat na ako, tsaka na lang ako bumili ng damit ko. I don't want to add pressure on myself during that time na papayat ako kasi may mga damit pa ako na ganito, ganyan. So, no, I'm not gonna add pressure to that. Originally, ang plan talaga is for this bedroom to use as a nursery. Kung may mga makakarating sana na mga magulang namin ni Mac sa panganganak ko, pero tinatanggap na namin na wala talagang makakarating kasi we already tried to apply for visa. Yung mga galing Canada ay wala po kami talagang makuha na schedule for their visa interview appointment. So, in-apply ko na rin yung parents ni Mac ng visa nila. Hindi pa namin na-finalize, so hopefully. Pero sabi ko na lang din sa kanila na baka April na sila pumunta dito pag back to work na ako kasi mas kailangan naman namin ng help kapag back to work na ako. At least kasi kapag yung bagong kapanganak ko pa lang, kaya namin yun ni Mac for sure. Medyo sa first 2 weeks lang siguro medyo mahirapan lang kami because of my physical changes. But with the schedule and all of that, sanay naman kami sa puyatan. Sanay naman kami sa pagod. Para sa bata, ano pa? Pinili natin to eh. Nagne-nesting na ang mami. Ang nesting hindi para sa pag-nursery but para sa move. Ayun ko na kasing dagdag pa to na isipin ko na ang dami naming gamit. Last year nung nagpi-pickleball kami. Pero kasya pa naman siya, pero sige na lang. Bili na lang ko ng bago next year. Ano pang size 2? Dalawang isip pa kung bibigay o hindi eh. Size ko naman talaga. Sige na lang. Tapos ito guys, mga binili ko na shirt kasi sabi ko kay Mac, hindi na kami bibili ng maternity scrub suit ko na pantaas. Sabi ko ata nung last, yung pantalon na lang yung binili namin. Tapos magti-t-shirt na lang ako. Allowed naman sa hospital. Kasi mas mura kapag shirt. Kaso sobrang laki ng nabili ko na size. And then, i-return ko sana sa Amazon. Tapos sabi nila, i-refund na lang nila, no need to return. O di, padala na lang din natin. Wala namang kasing may size niyan dito. May mga lotion pa ako dito na binili ko nung sale. Yan kasi bili ng bili. So, papadala na lang din natin yan kasi hindi namin kayang ubusin ni Mac. Hala, may tennis ball pa pala kami dito. Yun pa pala, may mga raketa pa kami ng tennis, ng pickleball. Baka, padala na lang namin yun dun kila Mac kasi si mama ni Mac, teacher siya. Pwede nilang ibigay sa mga estudyante. Ang daming lotion, isang box. Kuha lang ako ng gagamitin for winter. Dito kasi sa bahay, guys, may lotion sa bathroom, may lotion kami tig-isa sa side table namin ni Mac, may lotion kami, tig-isa kami sa sasakyan. Kasi nga, drying talaga kapag winter time. So, ay, kung andito lang si Anta Naning, ang dami mong pwedeng gamitin para sa slime mo, oh. Bibigay ko na sa'yo to. Kung nandito ka lang, but you're not here, so we're gonna give this to the people there. Nagtira lang ako ng 4 na lotion namin kasi paubos na yung mga lotion namin. So, kaya na kaming itawid siguro nito for winter time. So, that's it for this vlog, guys. I hope you enjoyed watching this vlog. Parang, hindi ko alam kung may sense ba tong vlog na to. But anyway, it's just a lot of daldalan, chit-chatan. Kasi sobrang tagal ko na talagang hindi nag-vlog. Na-update ko ba kayo? I think nag-vlog naman ako like
2 weeks ago, I think, or something like that. But gusto ko lang na mas ma-document ang life, especially now that ilang buwan na lang, as in 360 ang life namin na magbabago. Daming changes na mangyayari. We're gonna have a baby, we're gonna move, I'm gonna go to a different workplace. Parang planned naman lahat. Pero parang ang bilis lang talaga nang nangyari. Parang yung move, planned din siya. Talagang mag-move talaga ako after ng contract. Mag-move talaga kami. The baby, yes, planned talaga na this year, mag-baby kami. It's just a lot. Grabe. But anyway, guys, I hope you enjoyed watching this video and I hope you'll stick around kahit magbago na yung life namin, kahit yung ibang content is not like the same anymore, na more on informative siya, more on lifestyle ngayon yung nasi-share ko. Kasi ito naman yung meron kami ngayon. Kailangan ko nang matulog. It's already almost midnight. Hopefully makatulog ako. Hopefully hindi na naman sobrang lakas ng mga kick niya. Ay, nako talaga. Maaga kasi kami nga alis bukas ni Mac. He'll be here after work na. So, may time pa naman ako para matulog. But gusto ko kasi sana before pa siya dumating. Kapag ano na ako, nakaligo na ako and all of that, para work agad na yung mga kailangan naming asungkasuhin. Pero baka matutulog din muna siya after work. Thank you so much everyone for watching and I hope you enjoyed watching this video and I'll see you guys on our next one. Bye!